patuloy ang pang-iintriga kay VP Sara Duterte tungkol sa confidential funds, mga kakuchero. Matapos ito ng uh, magkaroon ng uh, agreement sa, well, first and foremost, in eh, na-aprobahan po yung budget, no? kasama po yung 10 billion na confidential funds of the OVP tsaka ng OP. So, ibig sabihin, mga kakuchero, um uh, magkakaroon lamang ng, ano, ng konting pagbabago dyan no, as a uh, as the days go by. Pero bago natin pag-usapan yan, as usual mga kutsero, tayo muna ay uh, magbibigay po guys sa mga ibigay natin sa SendWave. Okay, so kung kayo po ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, ay pwede pwede na po ay magpadala sa Pilipinas sa pamamagitan po ng uh, Sendwave ng wala pong remittance fees, mga kutsero. Ang gagawin nyo lang ay i-download ng Sendwave app, gumawa po kayo ng account, ilagay nyo account details, at pwede pwede na po ay magpadala sa GCash, sa mga pawnshops, at iba't ibang mga banko sa Pilipinas. At kapag ginamit nyo pa ang promo code na Coach Jared, ay eh may makakakuha pa kayo ng karagdagang $20 na free credit. Ayan, na pwede nyo po ipamigay sa inyong mga minamahal sa buhay. So, uh, ipadala din pala sa inyong mga minamahal sa buhay. So, ayan po mga kutsero. Um, gamitin na po si Sendway for all of your remittance needs. Okay. So, ito mga kutsero, no? Uh, konting background dito sa pag-usapan natin today. Ito pong nakaraang araw, eh, nagkaroon nga po ng hearing sa, sa House of Representatives at talaga pong binakbahan ng maabayan black ang confidential funds si VP Sara. Alam po natin yan, no? At gumawa po talaga napakaraming intriga ang, mga uh, ang maabayan black dyan sa confidential funds. Ako lang, mga kudyero, nagtataka. Kung uh, all of a sudden, ang ating uh, house ay biglang bumigay. <coughs> Ba't kayo bumigay <laughs> sa Makabayan Black? Of all the people na pwede kayong bumigay sa Makabayan Black pa talaga. My goodness. Alam naman natin lahat yan, mga kutsero, no? Pero simula po noon ay tahimik na po si VP Sara tungkol dyan sa confidential funds. In fact, nabalita po yan kahapon. Ito pong sabi. Sara Mom on a realignment of confidential funds. Hindi raw siya nagko-comment. Uh, kahit po tanungin siya ng mga reporter. Ayan, no? amid reporters' requests for a statement regarding the realignment of her office's uh, proposed confidential funds, the vice president managed to post on her Facebook page photos of some of her activities. Yan, ito po yung uh, pag-meeting niya sa China, sa Fujian province. Eh, well, bahala siya. <laughs> Again, mga kodjero, no? Um, ako, I'm supportive of the administration. I'm supportive of VP Sara and the, um, FPRRD. Ang hindi uh, ko lang talaga masusuportahan sa kanila ay ang kanilang patuloy na paglapit sa China. <laughs> Yan lang talaga. Yan lang di ko kaya suportahan, guys. Pero kayo paala, di ba? We can all agree to disagree. But anyway, uh, among those, okay, so nagkaroon nga ng, uh, hindi, wala no comment no, dun sa realignment ng budget sa so, confidential funds. Eh, hindi pa rin po tinatantana ng pangiintriga itong si VP Sara. Lalo lalo na po ni Crappler. Ayan, again mga kutsero, if it's from Crappler, it must be crap. <laughs> if the news is from Crappler, it must be crap. Sabi. <laughs> 460 million pesos a year. Ay, my goodness. Under Sara Duterte, Davos Confidential Fund SORT. Ay, may goodness. Napakalaki daw ng ginastos ni uh, VP Sara no mayor pa siya sa Davao 460 million pesos daw a year. My goodness. Tapos magkano lang hinihingi niya ngayon? 500 million nationwide pa. <coughs> Dati 460 million pesos isang taon lang sa Davao lang 'yan. Davao City. Ngayon 500 million buong Pilipinas. <laughs> Ang pangit, 'di ba? Ang pangit ng positioning niyo dito, totoo, sobra, sobrang pangit. But anyway, basahin natin yung article. Siyempre. Basahin natin 'yan. Uh, let's let's see what kind of BS Crapler is spewing out again. Ang sabi, the Davao City government's annual confidential expenses ballooned to from 144 million in 2016, ito po yung panahon ni Digong, to 460 million when Vice President Sara Duterte was the city's Mayor documents show that the local government had set aside 144 million for confidential expenses in 2016, with the first half of this allocation falling under the mayor uh, mayorship of Rodrigo Duterte who rose the presidency um, the same year. The uh, daughter Sarah assumed the position and served until June 30, 2022, when she was elected vice president. Ayan. So, ano mubyado punto nito? Nito, lang po. Ah, uh, kung mababasa ko pa natin yung iba pang mga BS na pinagsusulat ni Crapless. mabasa po natin 'yan sa ilalim. Ayun. Pag kinumpara daw yung sa Davao Confidential Fund ng Davao City. Eh sobrang laki daw. Kumpara pa sa Makati, Manila, QC at Cebu. All of which boast significantly higher wealth and income. It becomes evident that Davao City's expenditures in this category are notably larger. Which begs the question, mga kutsero, so what? So what kung mas malaki yung sa Davao? Kumpara sa Makati, sa Manila, sa QC, at sa Cebu? E nung ngayon? <laughs> Kasi mga kutsero, ang gusto po talagang palabasin dito ni Crappler, eh si VP Sara, ay involved in some uh, underhanded uh, activities. Uh, gusto nilang ano dito, iposisyon dito si VP Sara na siya ay uh, isang corrupt na mayor <coughs> nung panahon na yon. Okay. Ito pa, may bar graph pa sila eh. Ayan yung bar graph nila. Ay, ang laki. Ayan. Ayan. may pa bar graph, bar graph pa sila. Iisa lang naman ang sinabi. <laughs> Ang uh, source daw ay Davao City Financial Statements sa COA. Ayan. Pact. Oh, diba? 2016 to 2022. Okay. So mga kudjero, all of these are just numbers. Numero lang yan. Numero lang yan. Uh, pero ano ang nasa likod ng numero na yan? Ano kaya ang nasa likod ng numero na yan? Tingnan natin. Ano bang nangyari during the time na si VP Sara ay mayor ng Davao City? Tingnan natin. Um, of course hindi ito comprehensive, hindi ito yung buong uh, kabuuan ng termino ni VP Sara. I don't know her from Adam and she doesn't know me as well. Um, so I'm I'm very sure na hindi ko ma-cover lahat ng aktibidades niya sa Davao. But ito siguro yung pinaka-significant kung bakit kailangan niya ng confidential funds at intelligence funds. Well, confidential funds sa Davao City during her tenure as mayor. Don't forget, mga kutsero, ang tenure po niya bilang mayor sa Davao ay from 2016 hanggang 2022. Actually, part of 2016 lang yan. Half of 2016. So, 2017, 2018, 2019, okay, national elections yan. Actually, senatorial elections 2019. Tapos, 2020, 2021, 2022, 2022, national elections na ng pagkapangulo at vice-presidente. Okay, puntaan ngayon natin. Ito yung mga, I think, I would think, are the reasons, sa mga dahilan, kung bakit kailangan ng mas malaking confidential funds ni Sara. Bakit? Number one, para pababain ang krimen. Imagine, April 8, 2022, Davao City Crime Index drops

from 13, 13% in 2016 to 1.9 in 2021. My goodness. Nagawa na ba ng Quezon City yan? Nagawa na ba ng Makati yan? Nagawa na ba <laughs> ng Cebu? Yang ganyang kababa? 1.9. Sabi natin 2. I-round up na natin 2%. From 13% to 2% in 2021. According to Mayor Inday Sara Duterte during her valedictory and state of the city address streamed live on the city government of Davao Facebook on uh, May, March 17, 2021. The efforts of our Davao City Police uh, Office led to a decrease in the city's total crime rate from 2016 to 2021. Do you think hindi niya magagawa niya ng walang confidential funds? Alam niyo po mga kutsero, huwag niyo pong kalimutan, ang kapulisan po, ang mga LGU-based na pulis, yan po ay directly under ng uh, LGU. So, ito po, kung mataas po ang rate ng krimen po sa inyong lugar, let's say, sa kaluokan, tumaas na naman ang uh, insidente ng krimen, tumaas ang insidente ng drugs, tumaas ang insidente ng kung ano-anong crime dyan. Eh, hindi lang po yung kasalanan ng national government. Baka pwede nyo ring sitahin ng inyong LGU. Dahil LG Union po ang may hawak sa local police nyo. <laughs> Kasi marami ako nakikita. Dito sa lugar namin, ang dami-dami na namang adik. Oh, weak talaga, weak talaga si uh, Bongbong Marcos. Weak talaga. Wala? Baka yung weak mayor nyo. <laughs> Kasi, alam nyo, ang national government, uh, ang tututukan niyan, syempre, buong Pilipinas. At ang tumututok po sa PNP ay DILG. At ang LG, ang uh, ang uh, detachment po ng mga kapulisan natin sa iba't ibang uh, lugar din sa Pilipinas ay nasa ilalim ng LGU. Bagus gusto nyo sitahin yung mayor nyo dyan or governor? <laughs> anyway, DCPO was also recognized as the national best police for 2017 and 2020 by the PNP. Ah! Alam nyo, mga kutsero, hindi to maa-achieve kung walang 460 million na confidential funds. Bakit? E, eh, krimen yan eh. Krimen yan. Para makasolve ka ng krimen, kailangan mo magbayad ng informant. Kailangan mo bumili ng impormasyon. Kailangan mo umupa ng mga, ng mga sasakyan para pang surveillance. Diba? ba diba, di ba? Diba? So, this uh, red, uh, this reduction yung pagbaba ng uh, crime index sa Davao City no mayor si VP Sara from 13% to 1.9% nung 2021. Isa po sa mga contributing factors dyan, eh itong sinasabi ng Krapler na 460 million pesos a year na confidential funds. Masama? Hindi, di ba? Imagine. 1.9% from 13%. Napakalaki ng ibinaba niyan. Ano pa? Davao City awarded for implementation of anti-illegal drug campaign. Oh, Na-award Na Na-award The uh, DILG-11 uh, presented the Davao City Anti-Drug Abuse Council With the 2022 Regional Anti Drug Abuse Council Performance Awards at the Regal Hotel on Tuesday, June 28, 2022, in recognition of the council's performance in fulfilling its mandate against illegal drugs. The award was accepted by a Kadak head, Mikey Aportadera. Hmm. Bakit. Davao City received. a highly functioning evaluation for the CADAC's performance in carrying out its duties and responsibilities in implementing the national government's anti-illegal drug campaign. Kaya siguro mababa rin ang ano, crime rate no? to 1.9%. Or 1.9. Baba ng drugs si. Eh. Nahuhuli mga adik, mga pusher. This is during the term of VP Sara. Kadak uh, program director Ronaldo Rivera told the city, uh, city information Tuesday that the awarding body assessed the Kadak's performance through a number of criteria. These included the evaluation of the soundness of the executive order, uh, formulating and mandating the council. its functionality, innovation in formulation and implementation of plans and programs, upon which the council garnered a total of 97.5 out of 100%. Grabe naman, ang laki naman ng ginastos, 460 million sa Davao City. Elang lang ya, e kung burado naman ang drug ano ang drug trade sa lugar mo, it's money well spent. Davao City's ratio of highly functioning barangays or barangays that actively implement the national and local campaigns against illegal drugs for 2021 was evaluated to be very satisfactory. Ito. Ayan. Pero kailangan pa rin daw i-improve yung drug clearing criteria which refers to the number of barangays deemed to be free of illegal drugs. Well, at least meron ka isang area for improvement. No? Kaya 97.5. Ito lang yung problema, yung drug clearing ba? Ayan, oh. Rivera also said that the council's main focus is on delivering the needs of its clients or, or the over 6,000 individuals currently registered to the city's treatment and rehab programs through various intervention and education programs. Also, it aims to provide for former drug dependents with continuing care they need to be fully reintegrated back into society. So mga kutsero, sa palagay nyo, paano kaya malalaman kung sino yung mga tulak? Paano kaya malalaman kung sino yung mga pusher? Sino yung mga drug lord? Sino yung mga involved sa illegal drugs? Paano kaya nalalaman nyo ng LGU? Palagay nyo. Saan kaya sila kumukuha ng budget para makuha yan? Saan kaya sila kumukuha ng budget pang surveillance? Saan kaya sila kumukuha ng budget para magampanan yung kanilang obligasyon na bantayan ang Davao City laban sa illegal drugs? E di sa 460 million per year ni VP Sara Duterte. Buti pa yung 460 million pesos per year, may pinuntahan eh. <laughs> Di ba? Yung 460 million uh, pesos na confidential funds per year ay nagresulta sa 1.9% na crime index at ang pagka uh, ang at ang magandang implementation ng war on drugs sa Davao City. Buti pa, buti na lang ganun. Nakakaya naman sa Makati, nakakaya naman sa QC, Nakakaya naman sa Cebu. Nakakaya naman sa sa, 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 sa <laughs> ano yung sinabi ni Crapler? Sino ba, ba yung isa? Apat na ano yun eh. Apat na LGU yun eh. Uh, Manila. Oh. Nakakaya naman sa Makati, sa Manila, sa QC at Cebu. Ano kaya ang crime index nila doon? No? Kamusta kaya ang uh, kanilang ano, laban sa ano illegal drugs? Kasi mukhang nung nandun si BP Sara, nung siya ang mayor ng Davao City, eh, bumaba eh. 13, 13% to 1.9% yung crime index. Tapos, 97.5 out of 100% yung pag-implement nila ng kanilang uh, war on drugs. Asan na yan? Papakita ko nga ulit. Ayan o. Oh. Uh, 97.5 out of 100%. Nakakaya naman sa Makati, nakakaya naman sa Manila, nakakaya naman sa QC, nakakaya naman sa Cebu. Mababa nga on confidential funds, pero kamusta ang crime rate niyo diyan? Kamusta ang implementation ng ano, war on drugs? Hmm. Ayoy. Eh. Yan, hindi pa tayo diyan natatapos. Meron pang isa isa po sa mga bagay na talagang gigil na gigil si VP Sara. Talo na naging ano siya, DepEd Secretary. Ay ito. Ah, ito online sexual abuse and exploitation of children. In fact, na ako zero. Ah, uh, ito pong uh, pag-aaral to, itong research ng ASEAN Social Work Journal. Eh ginawa po ng tatlong estudyante galing sa Davao at Ateneo de Davao ayan no? University. Ateneo de Davao. Okay, puntahan natin tong uh, yung mga ano lang, mga ibang uh, parte lang ng pag-aaral na Okay, sinabi po dito, pinakita na sa isa pong pag-aaral na kinundak ng DSWD laban sa child pornography and uh, UNICEF Philippines noong July 2021, sa Davao daw, ang pinakauna daw ay nagumpisa noong 2014. Yung unang-unang insidente. At uh, yung suspect ay uh, nag nagperperform muna noong lascivious acts. Tapos humingi na siya ng mga... Um, then began to ask for children and later it involved the client's two daughters and nieces. Grabe, tindi, mga kutsero. Then began to then began to ask for and later involved too. Okay, this study also cited Gabriela's argument. Okay, eto ngayon mga kutsero. Ang sinisisi ng Gabriela. Ayan. The inefficiency of the government's anti-poverty programs has led to an increase in child pornography as uh, syndicates mostly involving European pedophiles in Mindanao. Yun ang po sinabi. Okay. Ngayon mga kutsero. Ano pong ano, ano pong connection nito kay ano, kay VP Sara? Kasi po dito sa pag-aaral nato Nakasulat po dito, 2023 po ito ah. Na Meron pong aksyon ang LGU ng Davao. Ang sabi, the loss on o osaic or ito yung online sexual abuse and exploitation of children. The laws on OSAIC mandate that government agencies respond to cases of abuse and exploitation of children, hence the involvement of the WCP, WCPD or Women and Children's Protection Desk, ng, P, uh, ng uh, PNP. Sabi, yung involvement is limited because they focus more on preventative measures. They're expected to know the people in the communities in their and their persons of interest. As police officers, they are more concerned about providing penalties. to those who committed the crime. Ayun, kung sino daw yung nagaano, nagbibigay ng gumagawa ng krimen, yung humihingi. So dito po mga kutsero, gigil na gigil sa ganitong klaseng krimen si VP Sara. Maski hanggang ngayon sa DepEd, di ba? Uh, isa sa mga uh, pinaglalaban niya laban sa ano dito sa DepEd, eh yung ano, zero tolerance policy sa pangaabuso sa mga learners. Di ba? Nakabalita niya last year pa. The DepEd under the leadership of Vice President and uh, Secretary of Education Sara Duterte emphasized zero tolerance policy for all forms of abuse perpetrated in the schools especially against learners. Sabe we understand exp uh, reporting experiences of sexual abuse and violence are often hampered by fear and feeling of embarrassment. But we urge uh, kindergarten to grade 12 victim-survivors to report these incidents directly to the office of the secretary. Oh. Sa palagyan nyo, mga kutsero, paano kaya mahuhuli ng DepEd yung mga gumagawa ng ganyang krimen sa mga kabataan sa mga paaralan natin kung wala pong confidential fund si VP Sara? Bakit? Kasi o, oh, simula po uh, 2013, e eh, 341 human trafficking survivors na ang uh, nabawi na ng uh, Davao City. Simula po uh, 2013 yan hanggang 2023. Ibig sabihin mga kutsero sa 341 na to kasama po ang termino ni VP Sara. Nakakahiya naman sa Makati, nakakahiya naman sa Quezon City, nakakahiya naman sa Manila. Nakakaya naman sa Cebu. The Interagency uh, Council against Trafficking in Davao Region has recorded at least 341 trafficking in persons uh, survivors in the entire region from uh, 2013 to July 14, 2023. Pasok na pasok dyan yung termino ni Bibi Sara. Don't forget, uh, mayor siya from 2017 hanggang 2022. In a press briefing Friday, Regional Prosecutor at IACAT 11 Chairperson Janet Grace Dalipay at uh, Dalisay Fabrero said that the number 100 of the number 105 are minors, most of whom are females in the 13 to 17 and 18 to 35 age group. At least 63 cases are currently pending in courts uh, while 79 suspects have been convicted in the last 10 years. Imagine 79 ang naka convict in the last 10 years. Masama dyan ang termino ni Bibi Sara. In fact, that's the majority of the 10 years. 2017 to 2023. Eh. <laughs> so what? <laughs> diba? Majority yan. Ah, Gigil lang gigil talaga si VP Sara dyan. Kaya nga ano eh. Kaya siya Paano kaya nahuli itong mga to? Yung 79 suspects na yan. Siguro sa 460 million ng confidential funds. Bakit? Kailangan na magtitik-tik. Kailangan ng uh, impormasyon. Magbabayad ka ng impormasyon. Magbabayad ka ng sasakyan pang tik-tik. Magbabayad ka ng uh, reward sa magbibigay ng impormasyon. Ay siguro, no? Siguro, uh, nagamit ng tama yung confidential funds ni VP Sara. Laban. Laban sa online sexual abuse and exploitation of children nung termino niya bilang mayor ng Davao City. Ah, Krapler. E nung ngayon kung 460 million? etong ang pinakamatindi mga kutsero. Ito rin ang dahilan kung bakit gigil nagigil nagigil ang makabayan black kay VP Sara. Ano niyo kung bakit? Davao cleansed from NPA infiltration declared insurgency free. No October 26, 2022 po 'yan. Eh pero coach, elected na si Bibi Sara eh, vice president na siya niyan October 26, 2022. Oo, oh, eh tingin niyo ba ilang buwan lang kailangan para malinis na ang ang uh, Davao, City. NPA. Tingin ba hindi yan ginawa? During the term of VP Sara? Alright. Davao City, known as a hotbed of communist insurgency, Davao region recently claimed victory against the New People's Army as the Regional Peace and Order Council, ARPOC uh, 11, declared recently the whole region as insurgency-free. The declaration was enacted through ARPOC uh, 11 Resolution No. 7 signed during the Council's Executive Committee meeting on October 12, 2022 at Naval Station Felix Apolinario in Panacan, Davao City. Hmm. Ba Prior to the declaration, the provinces and highly urbanized city in the region had declared its liberation. From NPA affection uh, starting with Davao City, last March 24, 2022. So ibig sabihin mga kutsero, simula nung naging mayor si VP Sara hanggang March 24, 2022, eh tinatrabaho niya ang NPA dyan sa Davao City. Ah, ngayon alam nyo na kung bakit gigil na gigil ang makabayan, Black, kay VP Sara kasi epektibo niyang nasawata ang NPA sa Davao City nung siya yung mayor. According to the report from the 10th Infantry Division, Davao Region has dismantled since 2016. Oh, siguro naman, pasok na pasok yan sa panahon ni BP Sara nung siya yung mayor ng Davao, di ba? At least Davao City. Kasi Davao Region to eh has dismantled since 2016 15 guerrilla fronts, 6 Pulang Bagani commands, and 4 sub-regional commands of the NPA Southern Mindanao Regional Command. Palakpakan natin si sa dito. Good job dito sa Sa nagawa mong yan. The Aguila Division also recorded from the period of 2016 to 2022. Yan yung panahon na Mayor si Bibi Sara. Etong sinasabi, ng uh, Crappler na kung saan napakalaki ng confidential funds si VP Sara. 460, 460, 460 million, 460 million, 460 million, 420 million, 294 million, 144 million. Itong panahon na kung saan napakalaki ng confidential funds si VP Sara from 2016 up until 2022, ano nangyari? A total of 1,749 members were neutralized and 1,597 High and low-powered firearms were seized. Alam na this. Alam na this. Alam na natin kung ba't gigil na gigil ang maabayan block dito kay VP Sara. Alam na natin kung ba't gigil nagigil si Krapler sa paninira kay VP Sara. Bakit? E eh, kakampi nila yung dilawang PCPP. eh. Si <laughs> Magkakasama Iisa sila ng bituka niya <laughs> Kaya ganun Kaya ganun mga kudjero Kaya po eh ulitin lang muna natin ang kwento Okay Ako mga jero, Maliban nga sa posisyon ng mga Duterte sa China uh, I'm supportive Of the uh, Of the father and the daughter at kitang-kita -kita po natin kung bakit binibira ng sobra-sobra. Binibira ng sobra-sobra ng mga bayan black at ng mga dilawang pink CPP. Itong si VP Sara. Bakit? Kasi po, wala na silang magagawa ay Presidente Bongbong. Naka, nandyan na siya, nakaupo na siya. Wala na, siyang, wala na silang magagawa doon. Naihalal na siya. Pero sino ang kanilang susunod na babakbakan? yung meron silang pagkakataon na matalo, quote unquote, sa 2022, si VP Sara. So babakbakan na niya ng babakbakan niyan si VP Sara. Hanggang 2028. Bakit? Para may laban sila kahit konti man lang. di ba? Parang ano yan eh, parang kapag nagpapatumba ka ng puno, hindi yan isang swing lang ng palakol, hindi. Chachap-chapin mo yan, unti-unti putol ka ng putol ng unti-unti hanggang sa mapabagsak mo. Ang tanong, etong tanong, kasi po, ang suporta na ibinibigay ng taong bayan kay VP Sara, si VP Sara po hindi po siya malakas on her own. Take note, si VP Sara hindi po siya malakas on her own. Malakas po si VP Sara dahil sa suporta ng taong bayan sa kanya. Tayo po na sumusuporta kay VP Sara, tayo po ang nagpapalakas sa kanya. Kaya po ang tanong, ito po ang napakalaking tanong. Yun po bang mga sumusuporta kay VP Sara ay eh kumakagat sa drama ng mga dilawang pink CPP? Kumakagat po ba kayo? Yun po ang tanong dyan. Kasi pag kayo po kumagat, eh sigurado po ang paghina ni VP Sara. Pero kung hindi po kayo kaagat sa kasinungalingan na ikinakalat ng Krapler, ng Makabayan Black, at ng iba pang miyembro ng Dilawang Pink CPP, asahan po natin sa 2028 si V.P. Sara next na magiging pangulo natin. Asahan po natin. Yun. So, yan po mga kutsero. Gandito lang po muna tayo sa ating video for today. Huwag niyo po kalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating Coach Jared YouTube channel. And makikita ko po kayong muli sa ating next Coach Jared Live. I'll see you then. And uh, God bless you and uh, enjoy the weekend. Bye everyone. See you next time. Bye.